Hi ma'am, welcome back to my channel and dakala salamat po karetang ganaganang menalbe karetang last 2 videos na in-upload ko. So far, so good lang po rin views ko at this moment and dakala salamat kareng kakong 454 subscribers. Thank you so much for supporting my channel, guys. Also, I really apologize at this moment. Medyo hindi talaga ako marunong maglagay ng subtitles sa mga videos ko. Sana kung meron man dyan sa mga nanonood na marunong maglagay ng subtitles sa mga videos, please comment down below and ipipm kita. Papatulong ako sa iyo kung paano maglagay ng subtitles and I will pay you. Just name your price. Charot. Balik yung video kay ni, magpapakit kong atlong scenario wherein niyang dadanasan ko kung makanan kung makakando, tampong mga kamuanan kang ima ko. Ano ba? Makalaya ka niyan, no? Ha? Left. Right. Kang yung daray nga nakarene? Nanalaring nga nakarene? Kang yan, ha? Magsumbak ko. Nalala ko kanyang Ken. Pero mga madimdamala ka to. Ba't ka ngayo? Ba't paano ko kagulan magsumbak Ken? Saan ka kawagi? Magsumbaya ni mama. Aray! Kasakit! Ikaw gagaga! Baka mara ka pa. Aray! Kasakit! Babe! Kasakit! Aray! Aray! Kalakas mo puta! Kalakas mo! Oh my God! Aray ko! Magkawala ka to! Oh my God! Isa ay putok ng kanyan. Isang akin nga sora, itok ng pensog na kayo, tamaluandak kayo. O, tayo ko itok lang. Nisan ta, nisang kadong damdam bulis sakyan kayo. Mapit na ako, beer. Isa, tayo ko itok lang. Bali susumbak kayo, mumura na lang sumbak yung court. Apo niya, bas kayo ko talaga itok lang ha. Lala kayo? Hindi kayo magsumbak mo sa resep. Dahil ko kayo na. Nanalo kayo. Eh, ba ang sabi? Kasto mo puta. Kalakas mo. Aray! Kasakit! Kasakit! Ikaw yun, napiguli-guli sak mo. Na! O guli-guli sa kabalbalan din. Napiguli-guli sak mo o guli-guli sa kabalbalan din. Malaret! Ikuya kaya! Basintana ka naman kasi. May Facebook ka, loka! Tukulang balong mo yan. Kispas na akong kuya. Anong palakos? CCB ka pa mo. Kaya mo kuha ka pa CB mo ngayon. Basinta. Kala kasinta kilati, wala kasinta. Saan kasi makisawan eh. Alipo. Uy, kaya pinatago sa malalim mo. Dagang buta ka na ni Mal. Lundag ko kayo pagkenta na may nasa kayo taba mo. Ako naman pagong restaurant. Lagi pati benchit pegra ko yun. Pati ulan tayo may lungan yun. Isto yan. Isto dapat yung ayan. Huwag ako naman kita. Pati walang pag-restaurant mo. Trabaho kayo, gugulisak kayo.
Ay, leli ka pa mo ni Mat. Ay, leli ka pa mo. Puta ka. Aray? Pinahilihalin mo na akong nene? Sa bagay, ako palang anak mo. Ika palang yung dako na eh. Ba't ba, hindi kayo na pinahilihalin mo? May tungka naman, animal. Aray! Kasakit! Insuso ko pa mong mama to, inkindot mo! Manyamang gulisak. Patubutan niyo ako ha, tukulang kayo. Sa nasa yan pagkera na yan. Baring magsumba ko. Huwag sa masan mo. Muitang time na mo naman talaga dimdam. Tapos lapitan da ka sa benda. Magmaklak-maklakan ka. Pero mo naman talaga dimdam ne. Ngayon ano man talaga boss. Iseda ba daw tingkang gagawin or manalbe ka talagang TV. Pero since balada magmaklak-maklakan ka, may kabisa sagot, may ang kamanan ka. Kevin! Oh, Kevin! Ating nagla yung post ko. Kevin! Ayan. Drum naman? Oh, ano? Nagdaktasan eh! Magbaklak-baklak ka na kayo naman. Eh, doon nga magdaramdaman eh. At di ka, isututo ka may nakmay ang klak kayo na. Damong animal. Doon nga magdaramdaman na ano nga rin. Hindi ka payawsan eh. Hindi na kauling mengan. Ika? Wala ako, mingan ko. Oh. Pag-isa mo itang ulam. Pag-isa mo itang adobo. Wow, ito yung ulam ko. Dami kang tawo. Ika ang sa mga lulam. Ika ang daranok. Kalimradanupan. Adwakit pa yung mamon, kliklak mo ng pamangan. Ayoko naman balo eh. Balo ko may nga na kayo. Hanggang kapilan. Kalimradanupan. Aray! Kapamalda ko na naman eh. Tako mo? Ngayon na bala kami na bumakan nyo. Kaya ka mag-diet. Sabi sana wala kang Sabado o Domingo. Saka magkabek isumba. Sa cellphone mo kayo, danupan. Yung mata ko ngayon eh. Saka pa nga na rin. Pagdang pantusino, metong kilo. Lisan mo. Matong kilo. Eh, pwede matlong. Tungga-tungga lang tamo. Sige. Ang kapamalda. Keng last video, onitang masakit na kadamdam, kitang anak ang sakit na ramdaman pero panyuno da ka pa, imbis na arwan-arwan da kang bagya, kitang medyo, magpagaling ka, aliyaw, nga ni makanta, di ba yung panahon kanta. Imbis na sabihan da ka makanta, suno da ka pa, agapin. Okay, binuha na ka naman bat? Altika, ano ka bat? Ewan ba ang mumuran? Ewan ba ang mumuran? Labo mumuran kaya ka eh. Eh, naman mumurang din ako eh. Ano malabo lang? Kadagol
mong buta ka lang yun. Yung balang mumuran. Mumuran kaya ka. Sige po. Wala na ako kinakain na. Kuku ka pa mo, loko. Mas sabuntok ka daw ng tawal. Ako pa kasi sabuntok. Potang manandaman kayo. Ako rin mistakitan. Ala ka pagkasaing-sing. Mahuko ka kaya. Kasaing-sing, loko. O di kasi hindi! Di kasi hindi! O, kwada ka mo sa sarili ko nga nalang. Ang Malboro Red. Sindi ka kanyan! Masanting na sindi ka kanyan. Magkasaka bang sawa, diba? O, sindi ka kanyan, baka magsdawa. Stukapin kanyan. Para sindi mo. Karip na nasping ka kwada ka sigarilyo ka nga nalang eh. Metong kaha. Gisanan me, tanuranda ka. Sunga mo naman nagisan. Lemon. Baka niya nakamastab yan lang. Sa kanya ako tindang eh. Sukapin ka niya. Wala ko nga si Cindy. Malagad na ako Cindy eh. Malagad! Malagad! Wow, di malagad yung metong kaha. Pinamesod yung metong kaha ng metong oras. Yung malagad mo, ne? Aray, do mo. Daig may pagtatang mo. Tatang mo, masisindi ka nakatalak, sindi loko. At di ka mamanin tunan mo eh. Lego pati sigarilyo ka kung pampagastos. Punta ka man tunobra. Batugan. Bolang nakabatugan ka po. Kaya dito kayo magbanisyo-bisyo na ka mamakanyan, eh. Siguro buha tigang pera. Ano malap ka? Pati bisyo mo ka kung kukwanan. Ala kang karakalutang ka nga namin. Ba't ko ka rin? Higit kita na saan nagyumuan. Sigarilyo mo nga tsuka rin. Malayadit. Siguro nga tila ng papatigares sa dilag mo ka rin pete ba? Sindi ka pa kanyan? Sindi ka pa? Altika. Sisindi ka, sisindi. Naglu pa na kang ashtray. Dabol mo, tuling mo. Abusot mo ka nga kape, anak, puta ka. Wasan mo lang di ka na rin eh. Mal, wasan mo rin eh, kaplas ko nagamat. At pa kukuskus sa kukuskus. Wasan mo rin eh. Thank you so much for watching this video, and if it's your first time sa channel ko, do not forget to click the subscribe button and hit the notification button para updated ka sa mga videos na ina-upload ko almost every day. And thank you so much sa mga taong tumutulong sa akin na magkaroon ng maraming subscribers. Sa mga taong patuloy na nanonood ng mga videos ko, I really appreciate your help, guys, your time. Sobrang laking tulong sa akin ito, and then kaya mas sinisipag ako rin na gumawa pa ng maraming videos dahil sa inyo. And sobrang nag-enjoy ako right at this moment. So I would like to say hi and thank you to Sheena Medina, Karen Florento, Nutmeg Beo, Teo Susel, Jen Adam Garcia. Jen Garcia, thank you. Also, thank you so much to Kate Medina and to... Sino pa ba? Shout out. Okay, so yun muna for this moment, and if you would like to be mentioned sa next vlog ko, please comment down below and i-mention ko kayo sa next vlog ko. Thank you so much again, guys, and please do not forget to share the video, and please like and comment down below. Hindi ka muna papasok sa school.